And ito yung pinaka-special sa lahat. Hi loves! Welcome back to my YouTube channel. So yes, I'm back for another video. And for today's vlog, it's gonna be a travel vlog since magta-travel tayo from Manila going to Cabiao, Nueva Ecija. Dahil pupunta tayo sa bahay or sa apartment ni ate at saka ni Macki Moto. Kasama natin si mama, yung dalawang kids nila, and also si Maxine. So, samahan niyo kami ngayon sa travel na to. Let's go! Okay, so we are still waiting for ate. Sobrang tagal. Galing kasi siyang Nueva. Tapos, nag-deliver siya ng mga order sa kanya. And then, after nun, dito na siya sa Taguig. So, siya na lang yung inaantay namin. Tapos, pagdating niya dito, magpapagrab pa kami ng mga order sa kanya ng mga kabadis. So, we have to, muna, asikaso that before we go to Nueva Ecija. Yay! I'm so excited. Hi guys, time check. It's 7:40 PM. Ang kakarating lang ni ate. So, nag-change outfit na ako. Change outfit na ako. Yes, let's go. One eternity later. Leave. Yes. Proceed. Tapos pinutin mo yung tatlong May dot dun sa nagwa-vlog. katabi ng wine. Ano ba yun na naman? Alam niyo, may nagwa-vlog si Yes. Mara, hindi ka na Tapos nakikita. pinutin mo yung Chef Studio. Di ba Tita Ganda nagwa-vlog ka? Hindi. Siya kami. Pero same lang naman ang Hi guys, so nag-stop over kami dito sa may NLEX, nag-CR. Pati si Axie mag-CR. O diba? I knew it! That's fine, baby. So, NLEX, Lex. So, nag-stop over kami dito sa NLEX. Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi nagmamadali na rin kami. Yes! Pinaba ko muna si Haxley. Punta kami ng Nueva. Ayun na pala si Haxley. Okay na. Let's go. Pangit naman nung nakita. Hello! Okay. Magkano total, sir? Ma'am, separate transaction po ako yung pag matatoto. Ma'am, itong may red tape yung dapat po. Maxine, pag-isa tayo hawakan naman. Sorry po, wait lang. Sa dalawa to. Aray ko. Ate, minsan naman kasi napaganto ako. Okay, so here's our order. 2 hours later. Marunong na siya. Alam mo, abot ni Marcos. Bawa. Hi guys! Welcome back! So, nandito na kami ngayon sa Nueva. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi wala naman kami ginawa the whole day. So, ayan, si Macy. Wow! May light! Biglang nilights ako eh. Ayan, so ito yung apartment nila Macki. Tambay lang kami sa labas. Hey guys, pakilala ko pala sa inyo. Si Bagtit. Bagtit? Anong pangalan? Banlit. Bagnet. Si Bagnet. Ito si Huxley. Hi. So yan, nandun sila sa labas. Naglalaro lang yung mga bata. Tapos dito lang kami nakaupo. Actually, bukas pa ako talaga mag-vlog. Gagawin tayo tomorrow. The next day. Welcome back po sa aking YouTube channel. So, as you can see from the title below,
magtutour tayo ng bahay ni Macki Moto. So, nandito tayo ngayon sa Cabiao, Nueva Ecija, and sobrang init. Nakikita naman. And I have a very special guest. Amara. Ikaw. Macy. So, let's go. Ito na yung bahay. Kina. Ayan. Come on. Wait lang. Makikita niyo naman napakagandang view. Ang Mount Arayat. So, ito yung gate nila. Ito yung apartment nila. Recently lang sila lumipat dito. So, inunahan na nila. Ito yung gate nila. Pasok kayo. Welcome to the apartment. Ayan, ito yung trapal nila para hindi mainit. Tapos yung motor ni Macki Moto. And then, ala! Yung aso ko! Si Axley! Hello! So, pagpasok mo, ito yung nakikita mo. Welcome po sa amin, guys! Bakit tayo tumatakbo? So, ito yung sala nila. Hindi pa masyadong ayos kasi kakapadala lang. Kakabigay lang. Ano ba ito? Binigay ba ito? Binili? Naka-deliver lang ng sala set nila. So, ayan yung dalawa. Hi guys, welcome back to Tita's Vlog. Ano yun? So, ito yung kwarto nila. Ate. Saka na. Hello! Pasok kayo, guys. So, ito yung kwarto nila ate. Ayan si Martin. So, hi! Hi! Hi, camera. Tingin siya sa mami niya. Pakita niyo naman na. Pakita niyo siya. May nagtatago dito. Joke lang. So, ayan. Ito yung kwarto nila. Ito yung TV. Wala nga si Marcus Lampe. And ito yung pinaka-special sa lahat. Tapos ito yung official logo ni Macki. Ayan. Ayan, pakita pa natin dito. Ito yung mga ito yung mga shoes nila na galing sa mga subscribers from different countries, diba? So, thank you sa mga subscribers na nagbigay nito. Ayan, sige, dito na tayo sa kabila. Ito, dalawang kwarto lang meron dito. Tapos ito naman, parang storage lang nila, pero dito nag-stay yung mga bisita, like us. So, pakita ko ba natin? Magulo ba sa loob? Medyo magulo. Pero ito yung pinakamaganda dito. Tingnan natin. Pakita mo yung view. Ganda ng view. Makikita mo yung Mount Araya. Mount Arayat. Ayan, ang ganda. So, gigising ka every morning, makikita mo yan. Woo! Init pala rin ginagawa natin. So, ito pa. Sobrang pakita yan. Saka ito lang. Dito yung dining area. Kaya dito si Mama. And then, This ito is ang my kusina. living room. Kusina na si Mama nandito. Ito yung ref nila. Huwag mo na pakita yung ref. Baka sabihin sobrang dami natin pagkain. Ayan. Tapos ayan yung mga foods from subscribers. Duh. Mga pinapa-package sa kanya. Ang dami. Diyan meron din kami. So ito pa. Ito yung pinakamagandang part sa lahat. Let's go. May pamaganda. Ayan. Ito yung Yung mga aso. ano, ang tawag guys. Tapos Look at yan the yung mga view. aso. Diba? Ayan, tapos ito pala, dun, nakikita niyo ba yung red na yun? Ay, ang red na yan, yan yung lot nila ate, pagtatayuan ng bahay. Hindi ko alam kung hanggang saan, basta yun. So, ayun mga aso nasa baba. So, ito yung mga aso nasa baba. Si Hi, Chorba! Chenes! Hello, hello! Gusto kong iuwi nga ito sa Tagigo, ito. Si Si Chorba, kasi wala lang. Okay, so again, that's the best view. Okay, so, ayan, nandito kami sa view. Sobrang init. Kasi nang init.
Magchichikahan lang muna kami ngayon. Kamusta naman yung experience mo sa bahay niyo? Okay. Happy? Happy tsaka excited papunta dito. Yes. Alam papunta dito. At saka na-miss ko si mami at daddy tsaka yung iba pa. Sino iba pa? Lahat. Ayan, so ito lang naman yung bahay nila. Nothing special. Pero nandito sila para... Ang tagal ko umuwi dito. Oo. Kasi sa kayo nag-stay. Lagi. Sa kayo. Okay, so yun yung ganun lang kabilis na naging house tour. Kasi actually raid lang talaga siya, hindi prepared. And maliit lang naman din talaga yung apartment. So wala tayong masyadong mapapakita. But at least, napagbigyan tayo to show you guys kung ano yung tsura ng apartment. Not really lahat, but at least may mga pasilip tayong ginawa sa apartment. So, again, hindi naman talaga pinlan na ma-raid yung house nila kasi hindi pa naman siya totally ayos dahil recently lang din sila lumipat sa bahay. But then again, still thankful kasi napagbigyan tayo na mapasilip yung bahay nila. So now, I have a few questions lang kay Macy. Since siya naman yung talagang mature and yeah, again, kasama natin si Macy. And since siya yung panganay and medyo mature na sa mga bata, I have a few questions lang sa kanya regarding sa house. Okay lang? Apo. Yes. Okay, first question. Are you happy that you have a new house? Opo, kasi nga po, maganda, tsaka ma-clean yung place, at tsaka Nice view. nice view. Yes, that's right. And then, since medyo bihira lang kayo umuwi dahil sa Taguig tayo talaga nag-i-stay, what do you love most about the place? Kasi nga nandito si mami, nandito si daddy, nag-i-spend kami ng time to play, time to work, tsaka may time kami matulog, tsaka together. Yes, okay. So, ito yung pinaka-favorite ko sa lahat ng part ng room nila, bukod sa malamig kasi may aircon. Anong pinaka-favorite part ng house nyo? All. Lahat. Wow, that's nice. Totoo naman din. Maganda lahat. Pero amazing din kasi talaga. Okay, nag-vlog kami and look at this. Hi! Medyo maingay, medyo magulo kasi nandun si Haxi sa labas. Gustong pumasok dito sa kwarto. Hindi namin pinapapasok kasi natatakot si Marcos sa kanya. Yan. Ito yung nakuha ni Macki for passing the 100,000 subscribers. Ayan, yung silver play button niya. And then, meron din tayo dito. Makyat na ako. The official logo of Macki Moto. Yes, super nice. Super cool. And then, of course, my very, very cutie Marcus! Marcus! Medyo talaga siya sa Cocomelon. Addict talaga siya. Like, kapag nanonood siya ng Cocomelon, hindi niya napapansin yung mga tao dito. So, ganun siya talaga ka. Hi, baby! Say hi! Hi, out! Ayun niya. And then we have Amara. Hi, Mara! What are you doing? Playing with Marcos. Okay, she's playing with Marcos. And then, there's ate, kakatapos na interview natin sa kanya. She's also planning to have her own YouTube channel. Diba? Bakit gusto mo magkaroon ng YouTube channel? Kasi nga, pag mag-vlog ako, may pera na ako, ibibigay ko sa daddy ko para mas dumami. Para makatulog daw siya kay mami at daddy niya. Ang galing naman. If ever magawa na ng YouTube channel, ano yung mga i-content mo? Ano yung mga isi-share mo sa mga tao? Magkukuha ako ng totoo minsan, tsaka magkukuha ako minsan ng totoo. Tsaka magluluto daw siya. Oo, actually, she's starting to... paglaki ko, chef!
She's starting to cook na. Kasi kapag ka mag-fried ng egg, siya na yung gusto niya, siya na mag-scramble, siya na magluluto. So, yes, medyo ano siya. Same sila ng daddy niya, marunong magluto or gusto magluto. Except sa mommy niya. Okay, and then another, who's your favorite, vlogger? Sino yung mga vlogger na kids na lagi mong pinapanood? Ryan, yes. Sobrang, ewan ko, crush niya ata si Ryan. Crush mo si Ryan? No, pero yun yung pinapanood niya talaga si Ryan. So, yes, if we decided to create her own YouTube channel, sana supportahan yung lahat. It's gonna be fun. I will be the one who will edit the video. Diba? Ako mag-edit ng video. Yes. Yes, okay, let's go outside. This is you. Hi. So yes, again, I think that's it for today's vlog. I'm gonna end the video here na. Thank you so much for watching this vlog, and I hope to see you all guys on my next vlogs. Bye. Bye-bye.